dyan po nga ka Money Magnet, naririto na naman tayo para sa isang pampaswerteng hatid. At ang pampaswerte natin sa araw na to ay walang iba kundi ang bawang. Marami ba kayong mga bawang sa tahanan mo? Pues, mas maganda kung maraming bawang sa loob ng tahanan. Dahil marami tayong magagawa sa bawang na pampaswerte na kapagdudulot ng swerte hindi lang sa tahanan, swerte sa negosyo, at swerte pang tanggal ng negatibong enerhiya. Iisa-isahin natin ang swerteng na idudulot ng bawang at kung saan natin ito dapat ilagay para mamukadkad ang swerte sa ating buhay. Una, kung gusto nyong swertihin pagdating sa kaperahan, maaari nyong ilagay ang bawang sa lalagyanan nyo ng mga pera. Pwede kayong magkuha ng isang butil ng bawang at ilagay sa pitaka. Kapag kasi mayroong bawang o butil ng bawang, kahit isang piraso lamang sa loob ng pitaka nyo, ay hindi nyo na mararanasang maubusan. Pangalawa, maganda rin ang bawang na pangtanggal ng negatibong enerhiya o mga bad spirit sa loob ng tahanan. Kaya nga't sinasabi natin na ang bawang ay panakot sa aswang. Dahil alam natin na kung meron kang bawang sa loob ng iyong tahanan, ay paniguradong hindi dadapuan ng kamalasan ng iyong tahanan at higit sa lahat, hindi ka lalapitan ng mga tayong ligaw o mga espiritong ligaw, sapagkat kapag may bawang, takot sila dyan. Lalo na kung mayroong buntis o maliit na bata sa iyong tahanan, maiwan mo lang sila sa kwarto mag-isa. Dapat mayroong kang katabing bawang o may mailagay kang bawang sa tabi nila para hindi sila matabihan ng mga bad spirit sa loob ng iyong tahanan kung meron man. Kaya't kung may buntis o may maliit na bata na naiiwan sa kwarto, maglagay ng bawang para hindi ka malasin at sa ganun, hindi mo rin maranasan ang kamalasan na maidudulot sa bata at sa mga buntis. Pangatlong pampaswerteng na ibibigay ng bawang ay maglalagay ka lamang nito sa iyong bintana, samahan mo ng bulak para maging magaang ang daloy ng blessing at biyaya sa loob ng iyong tahanan. Kapag meron kang bawang at bulak sa mga bintana mo, natitiyak ko sa iyong seswertihin ka, dadaloy ang biyaya at maraming papasok na mga blessing. Isang butil lang ay okay na. Isang butil ng bawang at bulak sa bintana para swertihin. At syempre, kung meron ka namang negosyo, maglagay ka ng isang bawang sa lalagyanan ng business mo, lalagyanan ng pera para laging pumasok ang kaperahan, kita at maraming customers sa iyong pwesto at tindahan. Para nang sa ganun, maraming benta, araw-araw, maraming kita at higit sa lahat, hindi ka mauubusan ng customer dahil sila ay magtutungo sa iyong tindahan, bibili at dadami ang grasya. Panglima, maaari mo ring ilagay ang mga bawang na yan at isapit sa iyong pintuan. Kapag kasi may bawang sa loob o labas man ng iyong pintuan na nakasabit, ay protektado ka sa lahat ng klase ng mga elemento na hindi mo nakikita. Protektado ka rin sa lahat ng kamalasan dahil ang mga malas at negatibong enerhiya ay hindi na makakapasok sa loob ng iyong tahanan. Hindi nila magagawang lumusot dahil may nakasabit na mga bawang sa iyong pintuan. Pang-anim, tuwing bagong taon, palaging sinasabi na kahit meron kayong handang mga prutas, ay may mainam din na merong mga bawang nakasama sa prutas na hinahanda nyo tuwing bagong taon. Bakit? Kapag may bawang ay magpapagaang din ang buhay. Ang prutas ay magpapasok ng maraming kaparehan, bawang naman ay tanggal ang mga alat o kamalasang dinanas mo sa nakaraang taon at papasok ang kabutihan at kasaganahan sa darating na taon kung may bawang ka pagsapit ng bagong taon kasama ng mga prutas sa pagkainan. Pangwalo, kung gusto mo naman na mawala ang mga sakit ng ulo mo, anxiety at depression na nararamdaman mo, magdurog ka lang ng bawang, ipahit mo yan sa iyong kamay at
ang bang dinurog ay ipahid mo rin sa bahagi na masakit. Halimbawa, masakit yung ulo mo. Pahiran mo ng dinurog ng bawang para maalis ang iyong anxiety, depression, stress. Dahil ang bawang ay meron siyang sangkap na nakatutulong para maging maginhawa din ang iyong pakiramdam at maging maayos ang iyong nararamdaman. Kaya't kung ikaw ay madalas na nakakaranas ng depression, anxiety at stress, isa ang bawang sa maaaring makatulong sa iyo para nang sa ganun, kuminhawa din ang pakiramdam mo. At ang pinakamagandang ginagawa sa bawang para makapagdulot ng kaswertehan sa loob ng iyong tahanan, sa loob ng negosyo, maging sa anumang bagay na ginagawa mo, ay talian mo ng pulang ribbon at ibalot ang bawang sa pulang ribbon, maaari mo itong ilagay sa loob ng iyong bag. Kapag meron kang bawang sa loob ng iyong bag, anumang transaksyon kahilingan ay darating sa buhay mo at blessing ay tuloy-tuloy nagpapaunlad ng buhay mo. Kaya huwag kang magpapawala ng bawang sa loob ng bag mo. Lalo na't kung meron kang online business at may mga transaksyon ka, para ang lahat ng transaksyon mo ay maging matagumpay. Kung sa loob naman ng bawang at kung sa loob naman ng bahay, bawang din ang nilalagay sa altar. Para sa ganon, ang buong kabahayan ay mag-guide at masundan ang kaswertihan. Isang bawang lang sa altar, isang bawang sa bintana, at isang bawang na isinabit sa pintuan para ang mga kabahayan ay protektado, alisin ang kamalasan, papasukin ang ginhawa sa iyong buhay at tagumpay ay iyong makakamtan. At pakatandaan nyo mga kamani magnet, huwag na huwag kayong magpapawala ng bawang sa loob ng tahanan mo. Ito'y magbibigay ng proteksyon hindi lang sa iyo, maging sa buong pamilya na nakatira sa tahanan mo. Bukod sa proteksyon na maibibigay nito, ay nakapagdudulot din ito ng ginhawa ng buhay na inaasam-asam nyo. Kaya't kung gusto nyong maging makapangyarihan ang loob ng tahanan nyo laban sa mga masasamang tao at laban sa mga negatibong enerhiya, bawang lang ang katapat niyan. At kung gusto mo namang swertihin, ay naririyan din ang bawang na magpapagaang ng buhay mo, sabayan mo lamang at samahan mo lamang ng bulak, ay natitiyak ko sa iyong ang ginhawa ay mararamdaman mo at mararamdaman mong hindi ka na nauubusan ng pera, nagiging maluwag ang daloy ng kaperahan sa buhay mo. Kung magpagkakataon na magagastusan ka, may pagkakataon din na may papasok na kaperahan sa iyo na makapagbibigay na talaga namang siksik-liglig at nag-uumapaw na blessing. Kaya't pakatandaan mga kamani magnet, bawang lang ang katumbas ng kaginawaan sa buhay, kaya't huwag na huwag kang magpapawala nito. At tandaan nyo rin ang mga bagay na ginagawa natin ay mga gabay lamang. Manatili pa rin tayong kumikilos, nagsusumikap para nang sa ganun tayo ay magtagumpay. At alalahanin din ang positibong isipan na makakatulong upang umasenso at umunlad sa buhay. Maraming salamat mga kamani magnet. Kung hindi pa kayo nakakasubscribe, ay huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at i-share ang bigyong ito. Thank you very much!